Kim Chino! Kim Chino! 오빠. Sa mundong puno ng manloloko, sa mundong puno ng maling tao, at sa mundong puno ng sawi sa pag-ibig, ikaw na nakikinig, kanino kang panig? Ikaw ba ay nanakit o sinaktan? Kasi ako mahal, for sure, ikaw yung sinaktan. Kaya ngayon, ikaw ay nagmo-move on. Alam ko yan, mahal. Alam na alam kita. Alam na alam kong ikaw ay marupok. Kaya naman, mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Ay, Lunes na naman eh. Na para bang dumaan lang ang weekend, si Kim Chino ay napapakinggan nyo kahit linggo. Aminin nyo, nandito pa rin si Kim Chino kahapon. Ewan ko ba? Hindi ko na rin talaga alam. Oo. Pero anyway, mahal, hindi ako nagre-reklamo. Kaya yung mga boss kong nakikinig talaga nga namang thank God for this blessing and this job. Andito na naman ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Muli ako to, si DJ Kim Chino, at mga kasama mo ko, mahal ka, baliktaran mo pa rin ako sa Lunes. Oo, Lunes na Lunes, 69 tayo. 6 to 9 p.m. Pero eto na nga, mahal, totoo lang na ang daming manloloko at nagpapaloko sa panahon ngayon. At syempre, kapag nasaktan, kailangan mong umusad o kailangan mong mag-move on. Kasi kapag hinayaan mo lang ang sarili mo sa lugar na kung saan iniwan ka niya, ay talaga nga namang ikaw ay kawawa. Diba? Tandaan, sarili mo lang din ang tutulong sa'yo, pero minsan akala mo okay ka na, pero bakit parang bumabalik pa rin yung sakit, bumabalik pa rin yung alaala na kayo ay magkasama. Hindi kasi, mahal, merong stages ang pag-move on. Anyway, kung gusto mong malaman kung ano yung, kung nasang stage ka na, sige, pagbibigyan kita kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 stages ng pag-move on. Dali, umpisa na natin. Ang stage 1 of moving on ay iyakan at pighati stage. Ito na yung marami kang tanong sa utak mo na bakit ako iniwan? Bakit ang dali niyang bitawan na ako? 'Di ba? Saan ako nagkulang? Hindi ba ako magaling magmahal? O kaya hindi ba ako masarap magmahal pa rin? Hindi, ito yung stage na to actually yung pinakamasakit. To be serious, ito yung stage na pag tinignan mo yung sarili mo, talaga nga namang maaawa ka kasi puno ng drama. Tapos yung playlist mo pang heartbroken, 'di ba? Late night overthinking. Tapos minsan 'di ba, madrama ka, pero aminin nating lahat, wasak at pinagdadaanan mo to. Kaya ako, mahal, no judgment ako sa mga nag-iinarte kasi sinaktan sila. That's okay. Actually, supportive pa nga ako kasi accepted na nila at hindi na sila in denial na talagang nasasaktan sila. Kasi kailangan mong ilabas ang nararamdaman, lungkot at kung anong emosyon man yan. Ilabas mo. 'Di ba? Para makausad ka dun sa stage 2 of moving on. Na mahal, sasabihin ko sa aking pagbabalik. Wow! Akala mo, bibi. So, yun yung first stage. Anyway, mahal, wag mong ililipat ang radyo, ha? Dito ka lang sa akin kasi hanggang 9 p.m. pang spicy opa mong si Kim Chino. Kaya, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic.